Good morning mga palangga. Gusto magtanong na halaman. Hela. Magtanim ako ng halaman ngayon mga palangga kasi utos na naman agalon. Ay, buhay. Ito yung halaman na itanim ko. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag nito na halaman. Kahapon yung tinanim ko is yung fern. Ito na naman ngayon. Ang tips ko sa inyo mga palangga, pag diba ito siya may mga butas-butas. Ayan, lagyan natin siya ng tela o kung ano yung dapat mailagay dyan sa ilalim. Ganito siya. Ayan. Kasi diba pag maraming mga butas-butas dyan sa ilalim, tapos lagyan natin ng lupa. Ayan. Kumbaga, pag dilig natin ng halaman, yung lupa, hindi siya nahulog. Kasi maano siya, magdi-drip lang dito sa ilalim. Kasi ayan na, may sapi na siya na tila. Ganyan. Ito yung trip na ito yung tip na nalalaman ko kung paano. Ayan. Lagyan niyo ng kunting lupa at saka ilagay si halaman. Ayan. Kaya ito siya. Ito siya mga palang. Ganito ang ginagawa ko. Ganyan. Ano siya, under the sun. Ano siya, maano sa araw. Kaya ito. Nag-ano na naman tong matanda ko dito kasi gusto lumayas. Alam niyo mga palangga, ayaw ko na lumayas ngayon dito kasi sabihin ko sa inyo, dito pala sa amin sa lugar na tinitirhan ko ngayon, may 5 katao na natamaan ng corona kasi kaya ayaw kong lumabas. Naku, baka mamaya mahawaan pa ako, mamatay pa ako, wala sa oras. Iba pa naman dito, kahit magkasakit ka parang baliwala lang. Kaya ayaw kong lumabas. Ito namang matanda ko, hindi nakakaintindi, gusto lumayas na lumayas. Naku, kaya iwan ko, ayaw ko nga lumabas. Lalabas ka tapos mamaya mahawaan ka pa ng sakit, o di kaya yung matanda mo mahawaan kasi matanda na siya, di pati ako mahawaan, o di ba? Kaya ayoko. Ganito siya mga darling. Ayan, ganito siya, nakakangalay. Kaya pag nakaganito ako, nakaupo, kaya maganito na lang ako kasi ang sakit ng Pasensya na kayo mga darling kasi hindi na ba ako ayan, ganyan na lang kasi nakita niyo ba, hindi nyo naman maano kasi yung araw ayan, ganyan, sabit-sabit. Tapos mamaya maghiwa na naman ako ng mushroom para doon sa restaurant. Kaya ang trabaho ko dito mga palangga, hindi lang yung matanda, dami kong ginagawa. Ganito siya mga bibi. Ayan. Tapos ito siya, ikalat-kalat nyo lang, ipaghiwalay-hiwalay para medyo maganda siya tingnan. Ganyan siya. Ayan. Kasi ganito siya. Kung para maganda siya tingnan, diba?
Ganon siya mga baby. Ayan. Inulit ko kasi yung trabaho ko. Ay naku. Kaya sa mga palangga ko dyan, maraming salamat sa inyong lahat. Pagpasensyahan nyo na lang ako ha kung hindi ako makabalik kaagad dyan sa bahay nyo. Kasi dami ko talagang ginagawa mga palangga, promise. Kaya wag naman kayong magtampo kung hindi ko kayo mapuntahan kaagad sa bahay nyo kasi may ginagawa talaga ako, promise. Ang dami kong pagkatapos nito, ayun, may gagawin na naman si Lola, kaya busy tong ano nyo, tita si Kihorian. Ang busy. Wala na ba ako? May isa pa ako mga palangga. Ayun, may isa. Ayun. May isa pa ako ditong lalagyan. Ayan, ito yung trabaho ko. Sa mga ka-OFW ko dyan, mag-ingat-ingat tayo palagi. At salamat sa inyong lahat sa pagpatuloy na suporta sa akin. Kasi nang dahil sa inyo, ayan, ito siya yung sunod na naman. Wala kasi akong ibang ma-vlog, kaya ito na lang ginagawa ko. Ayan. Pagpasensyahan nyo na ako ha. Kasi ngayon pa naman masama yung pakiramdam ko. Yung sikmura ko. Sa Bisaya ba yung gikabuhi? Masakit yung sikmura ko. Alam nyo ba mga palangga, kanina pagkatapos kong naghilamos, tapos nag-bend down lang ako, tapos nagsuot ako ng pantalon, natumba pa naman ako mga palangga ko. Buti na lang nakaupo ako dun sa basurahan. Naku, di ko alam, bigla akong nahilo, tapos ang dilim ng paningin ko. Ang hirap, kaya ngayon maano yung pakiramdam ko, yung sikmura ko. Kakaiba yung pakiramdam. Kaya hindi ko alam. Sana naman huwag naman mangyari na magka-corona ako. Diyos mio. Kaya yung matanda ko gusto lumayas. Sana ba lalayas? Yung matanda ko kasi hindi nakakaintindi, gusto na lumayas. Kaya sa mga palangga ko dyan, basta pasensya na talaga kayo. Sorry po talaga kung hindi ko kayo ma-replyan kaagad kasi ang daming kong ginagawa. Gusto ko nga humiga kasi masama rin pakiramdam ko, pero wala naman akong magawa talaga. Ay nako, buhay, tiis-tiis na lang para makaraos. Ito siya mga baby. Ayan, ipakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko. Ito yung garden namin.
Ayan siya. Oh. Ano lang. Ayan. Kita yun yung mga palangga. Ayan siya. Ito yung rose. Ayan. Yung flower namin. Ayan siya. Tapos, ito may mga maliliit pa na hindi pa siya nagaano. Ayan. Ayan siya. Tapos, ito yung tinanim ko kahapon. Ay, nung isang araw, yung fern. Yung, di ba nagabungkal ako ng marami na lupa. Ayan. Ito, yung mga tinatanim ko. Ay. Buhay. Ito siya. Tapos may lupa pa akong natira. Iwan ko kasi sabi ng amo ko, magtanim pa daw ako ng magtanim. Para naman ako nitong magsasaka. Oh, ayan. Ayan na siya. Medyo marami na siya, diba? Diba mga palangga? Marami na. Sumabit pa. Ayan. Wait lang. Kasi, pasensya na kayo mga bibi. Hindi ko alam kung saan ko isabi. Ayan. Bahala na si Batman. Ayan. Kaya, ito yung ginagawa ko. Siya mga palangga. Ayan oh, may isa din dito. Mabango to siya mga palangga. Ito, mabango to siya. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ito yung bulaklak niya. Ayan. Ayan oh, nakita niyo yung maliit. Ito siya. Ayan oh. Paano ko ba to? Ayan. Ito siya. Maliit. Ayan. Ito. Ito yung bulaklak na maliit. Ayan. Ayan siya. Ito. Ito siya. Hindi ko alam. Kaya, ayan. Linisin ko muna yung ano ko, mga ginagawa. Kasi, ay, naku. Gusto ko talaga humiga mga palangga. May natira pa ako dito na lupa. Isipin mo naman to, farm galing sa 4th floor. O, di ba? Ay, naku. Kaya siguro yung katawan ko ngayon, masama yung pakiramdam ko. Kasi, parang nabinat ba? Nabinat. Ciao, Ann! Tapos yung sa Bisaya ba, nabughat ba? Nabughat. Kapoy akong lawas bitaw mga palangga eh. Pero wa man lagi tay mahimo ba kay pobre man. Antos na lang gud kaani lagi. Kay sus ambot na lang. Pobre man itaon taani. Muna. Bisan kapoy. Ayan, August. Ang dami ko na talagang white hair, promise. Ang tanda ko na, tingnan. Matanda na talaga, promise. Nakakapagod na. Pero, tiis na lang. Ayan. Ayan, oh. Ito yung ginagawa ko, mga baby. Sa umaga. Kasi, ang ginagawa ko, mag-iwas-iwas ako kay matanda. Kasi, ang gusto ni Gurang, gusto lumabas na lumabas. Eh, di ba, ngayon,
may ano na dito doon malapit sa amin, may corona. May 5 na tao, kaya ayaw ko lumabas kasi naku, pahamak pa yan. Kaya ayaw kong lumabas. Mamaya magalit na naman yan kasi gusto niya lumabas. Lalabas talaga yan. Ganyan yung matanda ko. Kahit anong sabi mo sa kanya, hindi talaga nakakaintindi. Kaya ano na lang ang ginawa ko, iwas-iwas ako sa kanya para hindi kami magkausap ba. Di may magka-istoryahay kay kung magasige mig istorya, hala sige na siya ingon nga to, mulakaw makakaw na siya na anasad o nagasunod-sunod sa ako asa na siya kapunta no. Sabtar ko ninyo mga palangga kay kuan jud ako ing-ani akong kinabuhi diri mga day, mga inday, ing-ani jud akong kinabuhi diri ba nga kuan. Gigutom na gani ko mga palangga, pero nag-inom ko gani nag-init nga tubig. Init nga tubig tapos nag-inom ko og kanon. So gigutom ko ba. Nyawa ko na may gamay nga may ano dito, may tira na sitaw, gulay na sitaw. Ayun, yun ang kinain ko kasi nagutom ako. Naano yung sikmura ko kaya ayaw ko muna mag-inom ng kape rin kasi naano yung sikmura ko. Baka mamaya lalong mag-ano yung sikmura. Kaya ang hirap. Kaya sa lahat ng mga subscriber ko, pagpasensyahan nyo na lang ako. Sana maintindihan nyo yung sitwasyon ko na hindi ako maka-reply sa inyo kaagad. Kasi nga, dami kong ginagawa. Daming yung inuutos. Kaya, wala akong magawa. Kasi, trabaho lang naman talaga. Kaya, sana maintindihan nyo ako na hindi ako makapag-reply kaagad. At saka kasi ang trabaho ko talaga dito is hindi lang yung matanda. Alam nyo naman siguro yung mga ka-OFW ko dyan, alam nyo naman siguro kung ano ang sitwasyon ng bilang isang OFW. Like sa akin, pag nagapirma ka ng kontrata dyan sa atin sa Pilipinas, sabi magbantay ka lang ng matanda, ganito, ganon. Pagdating naman dito, utos dito, utos doon, wala ka namang magawa, kundi makisama ka na lang, di ba? Kaya, ang ano ko na lang is, sana maintindihan nyo ako, yung sitwasyon ko na, pag nag-ano kayo sa akin, hindi ako makapag-reply kaagad kasi, dami kong mag-inom ako ng init na tubig palangga kasi masama talagang pakiramdam ko, promise. Sakit kaya kung kuto-kuto ba kabuhi ko pag ayaw ba. Naglain dyan akong paminaw sa kong lawas. Mga ko ninyo pasaylo. Pasaylo alang ko ninyo mga palangga. Na maintindihan niyo ako pag hindi ako makapag-reply kaagad kasi yung matanda ko tupakin, tapos hindi ko alam kung paano ko pakisamahan, tapos may iba pa na iutos. Kaya sana man lang maintindihan niyo ako. Kaya mag-ano muna ako palangga ha. Basta ulitin ko, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Yung hindi pa nakapag-subscribe, yung gusto mag-subscribe sa akin, paki-subscribe na lang. Huwag niyo kalimutan pag-press sa like, press sa subscribe, at saka doon sa bell na notification para makita niyo yung
mga ano ko, mga videos. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat ng mga subscriber ko. God bless sa ating lahat mga palangga, at saka I love you. Ingat tayong lahat palagi.